Hello po muli sa inyo mga kaberto. Nandito na naman po muli tayo para sa panibagong video na kung saan ay mag-aayos po tayo ng portable rechargeable fan. Una ay susubukan po muna nating paganahin ang portable fan mga kaberto. Buo naman ang power button nito mga kaberto. Ganon din po ang speed niya at gumagana naman ang fan niya. Ngayon naman po mga kaberto, ang isusunod po nating susubukan at tetestingin ay ang charging port niya at susubukan po natin siyang i-charge. At yan nga po mga kaberto, nailagay na po natin ang charger niya sa charging port. Hindi po siya nagcha-charge. Maluwag din po ito at natatanggal. At ito na po ang nakikita nating problema at sira ng portable rechargeable fan mga kaberto. Tara, umpisahan na po nating buksan at gawin ang sira at problema ng portable fan mga kaberto. Tapos na nga po nating buksan at baklasin ang portable fan mga kaberto. Natanggal na din po natin ang connection ng battery nito. Ganon din po ang fan niya. Yun nga po, tanggal po ang micro USB at pinaka-charging port nito. Tara na mga kaberto, umpisahan na po nating ibalik at ayusin ang natanggal at sirang micro USB. Una po ay lilinisin muna natin ang pinagtanggalan ng micro USB or pinaka-charging port niya bago po natin ihinang or isolda muli ito para maayos po natin uli siya sa dati niyang pagkakalagay.
Tapos na nga po nating ihinang or isolda na ibalik na po natin ang natanggal na micro USB at pinaka-charging port ng portable fan mga kaberto. At ang gagawin po natin ay susubukan po natin itong i-charge kung naibalik po natin ito ng maayos. Sa pagkakahinang, ibabalik po natin ang connection ng pinaka-fan niya, ganoon din po ang battery. At susubukan na po natin ulit itong i-charge mga kaberto. Yan po mga kaberto, okay na po uli ang charging port niya. Nagcha-charge na po uli ito. Sana po ay nakatulong uli sa inyo mga kaberto ang ating munting video na ito na kung paano mag-ayos ng nasira at natanggal na micro USB port ng portable rechargeable fan. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat mga kaberto.